idol, oh. Meron na namang huli eh. Another one. Kanya naman idol. Bang! Sayang mga idol, wala tayong mapwesto ng camera. Hindi natin makuha ng lahat ng huli na isda. Another one. Nahuli na naman. Dalawa idol ang huli. A few moments later. A few moments later. A few moments later. Ano mga idol, lusungin na natin to. Kasalanan mo naman lahat yan. Tatay yung bangka. Natin lusungin to idol, hanggang sa kabila. Mababaw lang naman, mababaw lang.
Pero bandang gitna, malalim dyan. Success mga idol, nakatawid na tayo. Boy! Buenas mo naman. Isang basa-basa. Doon tayo galing kanina sa kabila. A few moments later. So yun mga idol, kamusta? Kawi lang natin. Almost 2 hours din tayo idol doon na namingwit. So, sobrang init na kasi idol. Ito yung huli natin idol. Siyempre, pinagdating namin ni Pinsan. Siyempre siya yung pinakamaraming huli. Natin idol. Hindi ko na nakuhanan yung mawat huli ng isda kasi wala tayong paglalagay ng camera idol. Tsaka sobrang init na doon. Kaya diretso na yung fishing namin. Paglalagay ng camera idol. Sayang. Hindi nakuhanan yung mga huli ng isda. Sayang naman. Mga idol. Ganito na lang yung vlog idol. So peace. Subscribe mga idol.